75 anyos na lalaki patay matapos matrap sa nasusunog nilang bahay sa Angeles City. Tutukan sa reports. Kalunos-lunos ang sinapit ng 75 anyos na lalaki matapos matrap sa loob ng nasusunog na bahay sa Angeles City. Kinilala ang biktima na si Esting Aguilar. Sumailalim ang biktima sa knee surgery kaya hirap siyang maglakad. Ayon sa apo ng biktima, umalis siya sa bahay matapos siyang utusan ng lolo na bumili ng tubig. Iniwan niya ang lolo na nagpapahinga sa kanyang kwarto. Huli na nang dumating ang apo. Sinubukan pa raw niyang pumasok sa nasusunog na bahay upang isalba ang lolo pero pinigilan na siya ng mga bumbero dahil sa laki ng sunog. Kwento ng apo ng biktima, malapit sa kanya ang matanda lalo pat karamihan sa mga kamag-anak ay nasa ibang bansa. Kabalik ko po, nasusunod na po yung bahay ko. Siyempre po, mix na po talagang gusto ko pong pumasok, gusto ko pong hanapin po. Ako po kasi yung kasama po ni Lolo sa bahay kasi po nung dahil abroad din po yung mga anak po ni Lolo. Ako lang po yung nakasama niya po, lalo na po nung namatay po si Lola nung last May. Sa inisyal na investigasyon ng mga otoridad, posibleng nagkaroon ng overloading sa kuryente na naging sanhi ng sunog. More than 30 years na yung bahay, ma'am. Kaya yung trusses niya, kahoy. Tapos yung ceiling niya, plywood. Usually, ma'am, pag sa bahay na ganyan, 20 to 25 years, kailangan nagpapariwiring ka na. Kasi nagde-deteriorate na yung mga wire doon. Tsaka, siyempre, ma'am, yung mga daga, kinakain na yung insulations ng mga wire. So, possible magkakaroon na ng mga short. Paalala ng mga otoridad na regular na ipacheck at ipariwire ang mga linya ng kuryente sa bahay sa mga eksperto para makaiwas sa sunog. CJ Torida, 1 North Central Luzon.